sa buto. Si Aro di ng buto. Video na siya. Sila ko pala ang kanina. Natag. Sabaw sa pagkatuno. Ito ka maso. Kaya kay, naman eh, 14. Sakto ba ganito mga ingredients anig ha? Tara. Oh. Pula kayo. Okay kayo? Basta ko yung tirada, may gumuluto yun. Ay, simple ang dito. Ako dilig dito sa una sa itong